Hi, Ate Ariel. Ariel. Hi, sir. Hi, Tita Jeng. Hello po, ito ang first church natin sa Vincita Iglesia at St. Michael Church. So, punta naman po tayo sa pangalawang church. Okay, thank you. Abe na may yedeng. Ate Ashalo, sabihin mo. Saan tayo pupunta? Papunta po kami sa Bisita Iglesia po, sa 7 of the Cross po. Bye! Hello po, nandito na po tayo sa Makabebe. Ito po yung pangalawang church natin. Samahan niyo po kami sa loob. Tara. Jenny, mag-picture tana. Ang tanong nila. Salamat! Kunan mo na. So, palabas na po tayo ng church ng Makabebe sa Nicolas. Salamat po. Aisha. Sabihan mo subscribe kayo rin yung YouTube channel ko na. Ako, tita. Leonie Bonifacio. Leonie. Leonie Bonifacio. Ariel, oh. Ay po sa mo. Hello po, nandito na po tayo sa katlong simbahan. Ito po ang San Rafael, Makabebe, Pampanga. Tara po, samahan niyo po kami.
pang-anim na church dito po sa Apalet kay Apong Iro. Samahan niyo po kami. Tara po, sama na po tayo. Hello po, si Leonie po, nagbabalik. Pampitong simbahan po na natin ito dito sa Santo Domingo Church. So, ito po ang last church na pupunin natin. So, samahan niyo po kami. Tara, pasok po tayo. Basta yan eh. Hindi ka mamarot. Dito.
Nagano ka rin, Kojo? Pa, hindi na